Good day guys. So for today, we are to review one of the entry levels na isa sa mga kilalang brand ng helmet around the world. So without further ado, it is HJC C70. So yeah, this one, HJC C70. The colorway that napili natin is Canex MC2SF. So pakita natin mamaya kung ano yung tsura ng Canex MC2SF. And then yung size nito is XXL. So konting trivia lang kung bakit XXL, kasi ibang brands ng helmet XL lang ako. Pero yun nga, sa HJC kasi makapal yung paddings nila. So usually nagwa 1 up size. Better pa rin pag bibili kayo, syempre sukat nyo yung size and syempre yun, tsaka nyo kunin. Tingnan natin. Actually nabuksan ko na to, syempre sinukat ko. Tingnan natin kung ano yung itsura niya fresh out of the box. So ito. By the way guys, bumili rin kasi ako ng extra smoke lens. Sabihin ko mamaya yung price nito and ikabit natin para makita natin kung paano magtanggal at magkabit ng main visor ng HJC C70. And syempre in the usual manual. And syempre yung mismong helmet. So ito yung helmet. Syempre may kasama siyang dust bag with the brand printed. So buksan natin. So ito yung ganda, 'di ba? Ito yung HJC C70 na colorway is Canex MC2SF. Ito. Matte color siya. And ayun yung tsura niya. So ICC sticker and ECE sticker yung nandito sa back. And certain specs like ECE rating, size, and yung weight niya. So ang weight nito is 1,600 grams, so 1.6 kilos. Ang price nito is 6,990 pesos. So konting trivia lang before natin umpisahan yung detailed specs nito and what it can offer to us as a consumer. So HJC means Hong Jin Crown. So Hong Jin Crown Corporation. So it's founded in South Korea last 1971 as per their website. So 1971 pa lang nasa industry na sila ng helmets. And then yung distribution ng brand na to is over 65 countries as per their website. Yung pa lang 65 countries, so marami talagang gumagamit nito and marami nagtitiwala sa brand na to. And then their tagline kasi, the number 1 in the world. So actually may pinanggagalingan naman sila. For the last 17 years sila daw yung number 1. I don't know kung satisfaction rate or anything, etc. Si HJC meron siyang 4 factories distributed yan sa South Korea and sa Vietnam. Yung box nito nakalagay doon made in Vietnam to. Ang one thing na nakakatch na attention ko when I'm doing my research with this is handmade by very skilled workers of them, and it undergone 40 processes. So hindi ko na alam kung ano yung 40 processes nun, pero may point kasi it speaks for its quality. So hindi siya fully machine made. May touch of ano pa rin ng human. Punta tayo sa specs. So umpisahan natin sa shell na ginamit for this helmet. So it's advanced polycarbonate shell ginamit ng HJC, and yun naman yung common na based sa standards in terms of absorption rate and yung rigidity niya, yung tigas niya, hindi super tigas at hindi rin naman super lambot. That's based on their experience and the science behind it. And may drop down visor siya, so dual visor na siya. Optically correct yung rating ng main shield and yung drop down visor, and pin lock ready na rin yung visor niya. So pinlock ready para pag umuulan or iwas moist. And then quick release yung visor niya, and yung strap niya is, ang tawag is micrometric fastener. Ang kaibahan niya dun sa quick release kasi wala siyang yung hinahatak na kulay pula. Quick background ulit, bakit ako napadpad sa HJC na brand? Actually, nung naghahanap ako ng helmet during that day, ang hinahanap ko is KYT NFR na solid color lang. Pero walang stock kasi. Soon sa mga pinagpupuntahan ko walang stocks. And nung nakita ko to, alam mo yun, parang love at first sight. So yung itsura nito, all-rounder helmet ang tawag nila. So merong classic type, merong
race ready type. So this one is an all-rounder. So medyo safe ka kahit anong okasyon, kahit anong purpose mo, pang araw-araw, di ba? So safe ka dito sa itsura, sa forma. Next, in terms of yung visibility, wide naman siya. Pero siguro hindi kasing wide nung mga nakikita ko na ibang brands. Pero enough in terms of visibility, safe ka naman. Then, in terms of safety rating ng helmet, may 5-star rating to sa UK. Sharp rating. It's a 5-star rated helmet sa UK. Also, yung drop-down visors niya and yung main visor is optically correct, meaning hindi siya blurred or hindi siya yung nag-weave na nakakahilo. So, optically correct siya. Smooth talaga yung view. And then, in terms of shell size, sa HJC C70, 2 shell sizes lang. So, yung extra small to medium, isang size yon, and then yung large to double XL, isang size lang din yun. So, ganun siya. And then, sa visor, pin lock ready na rin. Tapos, anti-scratch na rin yung helmet lens niya. And then, ito yung mechanism naman. Yung visor niya, may lock. Ito. Hindi siya basta-basta tatanggal. So, ayan. Para matanggal mo siya, konting push, tapos bubukas na siya. And one thing na nakakatuwa dito sa helmet na to, may leveling yung visor niya. So hindi siya yung up-down lang. So for example, 1, 2, 3, 4, 5. So hindi siya up-down lang. So kasi ako usually pag umuulan, tapos hindi ko trip mag-close ng visor, nakaganyan lang. Para kahit paano yung ulan, hindi masyadong sapol sa mukha or ganyan. So, tapos yun nga, safety feature din kasi may lock siya ng lens dito. So, yung mga tumatap speed dyan, di ba? Safe to kasi yung hangin kasi may tendency paangatin yung visor nung ginagamit mong helmet. Sunod natin. And then, yung drop-down visor niya, nandito yung toggle nandito sa likod. So, yung drop-down visor naman niya is up-down lang. Wala siyang leveling. Yan. So, up, down. Then, punta tayo sa vents. Itong HJC C70, meron siyang chin bar full front vent. So, ito. Next, meron din siyang top vent. Ito. Sa taas. So, itong top vent niya, may tatlong level din eh. 1, 2 lang, sorry. 1 and 2. Hindi siya yung on-off lang. So, may leveling din siya. And then, may brake guard siyang kasama. Ito. So, removable to. Pwede mo tanggalin kung trip mo. Pero ako hindi ko trip. So nandyan lang siya. Bakit? Kasi it's another safety feature. Kasi kung wala kang pag-fighter na nakabit sa shield, ito kasing brake guard, ang purpose niya, di ba pag umaga, malamig, tapos yung hininga mo mainit. Siyempre, hindi rin sobrang bango. Pero mainit, di ba? So, yung tendency kasi pag magkaiba yung temperature ng labas tsaka ng loob, nagmo-moist. So, at least ito, malilesen yung moisture possibility, yung moisture build-up possibility kasi kahit papaano, ang unang makaka-receive ng moisture o ng hininga mo, yung brake guard. So, may mga konting lulusot pa rin, pero at least, di ba, kahit papaano maibsan, di ba? Sara natin. And yung dito sa may ito, may seal din siya. So, yan o. So, pag sinara mo siya, yan. Selyado talaga dito. So, yung ulan, hindi siya papasok dito sa loob. May kanal siya, parang papunta dito yung tubig. And then, dito may seal din. Yung seals niya dito, yan. Swak na swak dun sa visor. So, sure ka na hindi papasok. Siguro may papasok pa rin, pero with this quality, parang hindi. And then, ito, yung seal dito. Quality. As in quality. Yep. Yan, quality. And then, so ito, may wind noise protector. At least yung mga gustong mag-motovlog. So, ito, nakaka-add to ng quality ng audio. Kasi syempre yung hangin kahit pa paano bawas pag mapasok na hangin. And then, yung strap niya, reinforced strap siya. Hindi siya basta, ayan, nakakabit talaga sa shell na strap. And then, hindi siya double D-ring nga. Micrometric fastener siya. So, madali naman siya tanggalin pag dalawang kamay. Pero pag isang kamay, parang medyo mahirap. Yan, hindi mo siya matatanggal basta na isang kamay. Dapat dalawang kamay. At least safe pa rin, di ba? And then, in terms of foam, solid eh. Kasi doon nga kilala sa HJC. Quality of the foam,
Bukod sa quality, yung comfort, yung safety features din nung mismong foam. And then may touch siya ng synthetic leather. And then yung seams or yung stitches niya, solid. Nung in-inspect ko to, wala akong nakitang himulmul kahit maliit. Wala. So far, it's good. And then yung foam niya is removable and washable. And then, so ito yung loob niya, kung kita man. So, yan. And then, sabi nila, ayun, testing natin mamaya. May uwang siya for the sunglasses or reading glasses kung yung mga malalabong mata. So, i-testing natin mamaya pag sinuot natin. And then, in terms of with noise, hindi ko pa ito na-try in certain speed of riding. Pero, based kasi dun sa website nila, may tinatawag silang technology na in-apply. So, ito daw ay may wind tunnel for improved aerodynamic performance na nagre-reduce ng wind noise entering the helmet. So, matatry natin soon pag pwede na. Anyway, in terms of aerodynamics din, yung mga feedback ng users, it's above average naman daw. Balik ako ulit sa exterior, no? Yung dito, ay syempre nag-gloves, diba? Ang isa sa kagandahan niya, napansin ko nga, kasi pag naka-gloves ka, madali mo siyang itaas baba yung sun visor. So, yeah. I-testing na natin. Suot natin. Yung lock niya, yun din, may leveling din. So, adjustable naman yung strap. And then, in terms of the fit, okay siya. So, hindi siya yung pag nagganong-ganong ka, naiiwan. So, yun yung isa sa mga best description based on my research pag okay yung size ng helmet mo. Ito siya sa harap pag naka-close to. There you go. Gilid. Sa likod. So, yun. Okay siya. And hindi siya super bigat and comfortable yung space na to. Nakapagsalita pa naman ako ng maayos, hindi yung parang naglalak yung jaw mo, hindi naman siya ganun. Tapos testing natin ito kung kasya talaga. So actually yes, well, it's built talaga na may uwang. Makakapag-glasses ka talaga, no? Kita ba? Madali siyang ipasok, madali siyang ilabas, and hindi siya gumagalaw. And pag sinara ko ba, okay. Though hindi naman super labo ng mata ko, pero at least may idea yung mga nagaglasses or shades kung ayaw mo gamitin yung drop-down visor. Tapos ito naman, pagka nakababa yung drop-down sun visor. So, ayan. Yung guys, ganito siya. And for me, it will be my daily go-to helmet. It doesn't feel cheap. Ramdam mo yung quality, worth the price. So, iba rin ko lang. In terms of the accessories pala, syempre, kayo pa, malakas kayo sa akin. Nag-research na rin ako. So, pinabibili ng chin mount for your GoPro or your SJ cam. So, may nabibili siya for an action cam na chin mount. So, ngayon, pakita ko na sa inyo kung, kasi kanina, inisip ko rin, kung tama ba yung term na ginamit for a quick release visor. So, check ulit sa website nila. Quick release shield talaga yung tawag. So, bakit quick release? Kasi ganito siya. Mabilis siyang tanggalin. Or, madali siyang tanggalin. So, in terms of mechanical parts, ganito lang siya, tanggalin. Pindutin mo lang to. Yan. Tapos, pindutin mo lang to. I think common naman to. Then, angat mo. Tanggal na. So, kabit natin yung nabi natin smoke lens. And, ang price nito is I think 1K. 1K yata. 1 plus. 1K, 1 plus. So, yan. Smoke lens. So, kabit natin. So, ganun din. Reverse lang. At an angle. Yan. O, yan. So, yun. Ang ganda niya tignan. Yun. So, in terms of aesthetics, ulit. Yan yung front. Ito yung side. And pag sinara mo siya, tignan natin. Yun. Again, I'm repeating, price is 6,990 pesos.
And goodbye ba? Yes, it's a goodbye for me. And for daily use, yung go-to helmet mo ito. So, yeah. Diba? I hope na-explain ko yung sa point of view ko. So, I hope I've helped you in my own little ways. And yeah, it's a goodbye for me for 6990. And yep, so I think that's all for today. And see you on my next review. Maybe on my next vlog. Whatever it is, see you. Yeah. Comment down any of your thoughts or kung ano man yung feedback nyo or kung ano yung masasabi nyo with this review and with this helmet. And if you want more, please click like and subscribe. And always remember, all is well. Ciao.